They destroyed it, boy. So, yo, what's up guys? Nagbabalik, it's your boy, Papa Bry. Ngayon, bali matagal tayo hindi nakapag-upload kasi medyo busy these days. Marami akong ginagawa. Kasi nag-asikaso ako para sa birthday ko, gawa malapit na kasi yung birthday ko sa May 11. Ngayon, kaya naghahanda kami. Siyempre, minsan, lalagyan din natin ng ganap, diba? And yun, nagpe-prepare muna kami kasi ang balak namin ay magsi-swimming kami sa may Kalawan. O nga, sa may Kalawan, sa may Paliparan, kung alam niyo. Maganda doon mga boss. Bagong bukas siya. And yun na. Ang content natin yun is bike check kasi marami nagre-request sa atin ng bike check. And andun yung bike natin. Tingin gano'n. Charot. Hindi, eto. Bike check tayo. Pero syempre, bago muna yan. May nagpadala kasi sa akin and ay si Sir Mika Angelo and nag-message siya sa akin sa Instagram last week sa Instagram ngayon. Tapos nag-message siya na magpapadala siya ng mga fit bar. Tapos ayun, dumating na sa akin nung isang araw and ngayon ko lang na-vlog kasi nga busy. Bale, ito siya. Ito. Fit bar. Ang marami siya, tingnan natin, buksan natin. Ayan. Marami ito eh. Ito yung sure niya. Ayan, dito. Papakita ko tayo sa inyo mamaya. Ayan. Marami ito. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 24 pieces na ganito. Ayan, tingnan natin. Anong nakalagay dito? Kasi etong fit bar ay energy bar. Maganda to para sa pagbabike natin. Malaki matutulong ito sa mga nag-exercise tsaka sa mga nagda-diet. And alam naman natin lahat yan, lalo na sa mga kumakarera dyan. Isa na rin ang energy bar sa nakakapagpahide sa atin sa karera. Tapos yung mga kinakain natin, kakain tayo ng mga nilagang itlog tsaka yung nilagang saging. Tapos energy bar or chocolate. Malimit kinakain ko nga nun yung Bang Bang. Favorite ko yun eh. Pero ito, ice rin to. Multigrain. Tapos source of fiber made with oats. Yan. Cereal bar with coffee. Yan siya mga boss. Tapos yan. Buksan natin. Tingnan natin. Imported in Malaysia. Buksan natin. Titikman natin mga boss. Ang laman niya sa isang box ay 5. Ayan, dami oh. Sarap nito pag nagbabike, ganado ka dito, boss. Ayan, maraming salamat sa Sir Mika Angelo and yan. Fit bar, ito yung itsura niya. Ayan, isang dangal rin yung haba niya. Bubuksan natin. Magaan lang siya. Hindi katulad ng mga choco mucho. Pero ang smooth mo ito. Titigman natin. Ito mga boss oh. Para siyang, ano to? Parang ito nga yung basta, ito yun. No? Titignan natin mga boss. Sarap! Ito, masarap to. Ito yung nagpapalasa. Solid to ah. May lasa rin siyang kape. Tapos parang gatas, gano'n, hayop. Solid. Kung gusto nyo bumili na ito, ang ganda lang ito sa pagbabike. So, ginagamit namin ito. Tulad na sabi ko kanina yung mga nagda-diet. Wait lang, uling ko lang ito. Ayan, nabos na natin, no? Sarap niya ito, nakaka-addict. Wait lang, meron pa. Naka-brace kasi ako, puro tingnan yung sabit-sabit niya ng ganito. Sarap! Umiyak. Ngayon din niya, maraming salamat po Sir Mika Angelo and may mechanics nga pala to kaya siya pinadala sa akin ng secret na yun. Saka ako nasasabihan kung ano gagawin.
Ang dami nang pinadala ko. Kala ko, konti lang papadala. Pagbukas ko, isang ganun, ang bigat. Wala na share ba? Kasi yan. Ngayon, try nyo bumili mga idol, tapos tikman nyo, ang sarap na ano. Talagang ma-hype rin kayo diyan kasi chocolate siya. Tapos ano, ayun na, anyway, bite check na tayo mga boss, nakita nyo naman sa intro natin kanina. Huwag kayo mag-expect na ano, bigatin ang bike natin kasi hindi man natin kaya yung budget na gano'n. Pero, on the progress na yung mga boss, yung magandang bike. Depende kung papalaran nito. Kukunin ko lang yung mga bike ko boss and papakita ko sa inyo. So ayan mga boss, ito na yung bike natin na papakita ko na sa inyo. Bali, ito na yung bagong repaint, diba, sa mga nakapanood naman dyan. And sasabihin ko rin yung mga specs. Tsaka, sponsor lang kasi kalimitan dito sa bike natin. And shoutout muna tayo syempre. Shoutout kay Sheila Marie at tsaka syempre sa mga tropa kong naghahanda sa birthday ko. Kay Alfred Reyes, kay Joshua Delminguez at sa mga tropa ng MDC dyan. Maraming salamat sa inyo mga tol, solid. Sa birthday ko, swimming na tayo. And ayun, special shoutout syempre sa biking sa team ko, lalo na kay Boss Elson Lim at kay Coach AJ Jatar. Tapos ang ating mekaniko na si Dags Claro, team captain rin natin, at si King Carino. Sila yung nag-ayos ng bike ko. Hindi ko na pinapayos sa iba yung bike ko kasi sila lang yung nakakapapanan. Kumbaga parang kilala na nila yung mga gagawin. Basta sa ulado na nila yan, kaya sa kanila na ako may tiwala. Dapat ganoon din kayo, hindi kayo papalit-palit ng mga kung saan shop. Then, eto na nga, papakita ko na sa inyo mga boss. In 3, 2, 1. And ayun siya mga boss. Ayan. Kitang-kita nyo naman, gold na gold pa yung sticker natin dyan. Siyempre, saan ba natin mambisan? Ito muna, sa may saddle. Ang saddle niya ay, ayan, Tusik na saddle. Ayan. Tapos, ayan, Uno seat post. Bakal pa ata to. Bakal ba to? Ayun o. Ewan ko kung bakal yan. Tunog yan. Tapos, ayan, meron din. Ang frame natin ay Coratec. Coratec po yan. Ayun po yung dati niya. Kung makikita niyo yung dati na upload kayo sa Facebook o cover photo. Kasi yan, may Igo tayong sticker. Shoutout sa Igo. Igo Clothing. Kasi yan, Vikings lang, decals. Yan. Tapos yan, Go for Gold na sticker. Salamat kay Sir Jeremy Go. Tapos ayan yung sticker ng Vikings. Tapos meron din siya dito sa Mayport. Ayan. Tsaka, ito. Yung sticker na yan. And sa mga parts naman, naka-wake stem lang tayo na 110mm at negative 17. Tapos ito, oil slick na Mac Zone na headset. Sponsor lang sa atin ng Vikings. Tapos, ayan. Wait lang. Tapos, ayan, naka-control tech tayo na handlebar. Sponsor lang din sa atin ng Vikings. Tapos, ayan, Cyclovation na bar tape. Solid yan. Sponsor lang din sa atin ng Vikings. Tapos, ayan, Chagra na STI. Yung lumang model to, siguro. Tsaka, kasi ito naman caliper ko ay, ayan, Claris lang mga boss. Ito, lumang model rin siya. Tapos itong wheelset natin ay RS11. Ayan, RS11 yan mga boss. Matagal na yung RS11 na yan. Siguro mga ano na, 3 taon yung RS11 ko na yan. Kaya solid yan. Tapos ang tires natin ay CST. Alam nyo ba yung CST na 2 taon na ata yan? Magdatatlong taon na yan sa ginagamit ko pa rin. And di ba natin napapalitan? Saka na pag may bayaran. Kasi yan, Strada na LGG 28C. Sponsor lang din sa atin ng Vikings yan. Kasi ito, Shimano Claris na crank, old model rin. Tapos ito, wait lang, baliktarin ko lang. Tapos ayan, ano ba to? Claris? Ay, oo nga, Claris din to. FD natin. Tapos RDI Chagra. Tapos, ang cogs ko ay, anong cogs ba to? Nalimutan ko kung anong cogs yan mga boss. Pero 9 speed yan, 9 speed. Tapos yan, yung RD pads natin. Hindi ko alam kung anong tatak nyo ito. Ayan o. Tagal na rin to eh.
So yan lang, ito lang yung battle cage ko. Niliha ko pa. Kulay pink kasi. So yan lang mga boss. Yan. Hindi pa mabigat yan mga boss, pero soon pagka naka-discarte tayo. And then lang mga boss, ang next content siguro natin ay sa birthday ko na ibablog ko sa inyo, ipapakita ko sa inyo yung liliguan namin. Maganda yan mga boss. Baka mag-bike na rin ako kasi baka kapusing kami sa sasakyan. Tapos yan. So dito mga idol, uubusin ka natin. Hindi, uubusin sa masarap. Siguro, tetesting rin natin to pag nagra-ride na ako. Titingnan ko kung ano yung magiging, kung parang ma-hype ba o ganun. Kasi ang sarap na ito, solid. Ang sarap na ito, nakaka-addict. Yung lasa niya, hindi siya nakaka-umay. Tapos, kumaga sakto lang. Tapos, alam ko may mga nalit eh. Contains, ayan nga, may milk, tapos gluten, oats, soy and malt extract. Yun lang. Wala na. Ayun, may vitamin A, vitamin B12, vitamin C, at saka calcium. Ayos ito mga gusol. Tapos yun, sodium. Yeah. Hindi ko naman basa, malabo kasi. Hirap. Hindi lang. Ito nga yung pangalan niya mga gusol. Testing nyo bumili nito pag may nakita kayo sa mga. Hindi ko alam kung sa meron na ito eh. Pero nakakita ko nito sa Mercury ata. Ewan ko kung meron sa Mercury. And dahil lang mga boss, maraming salamat sa supportan nyo and next time na tayo mag-upload na maayos. Ngayon kasi sinare ko lang sa inyo yung bike check natin saka itong padala ni Sir Mika Angelo. And yun lang mga boss. So dito, next time ulit mga boss, kita ko yun. WK destroyed it, boy.